Bed capacity ng Region 1 Medical Center sa lungsod ng Dagupan na tinaasan para sa detalye kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Formal nang ipinasa ang Republic Act No. 12203 na naglalayong dagdagan ang bed capacity ng Region 1 Medical Center o R1MC sa Dagupan City. Mula 6 na raan, gagawin itong 1,500. Layo ng bagong batas na mapabuti ang serbisyo at matugunan ang lumalaking bilang ng pasyenteng kinakailangang ma-admit sa ospital, lalo na sa mga panahong may krisis sa kalusugan. Sa ilalim ng RA 12203, nakasaad ang karampatang pondo na ilalaan ng pamahalaan upang maisakatuparan ang pagpapalawak ng pasilidad, gayon din ang pagdagdag ng mga kagamitan at tauhan sa ospital. Itinuturing itong malaking hakbang para sa sektor ng kalusugan sa riyon, lalo na't ang R1MC ang pangunahing pampublikong ospital na tumatanggap ng mga pasyente mula sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at kalapit na probinsya. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.